Wala. May boyfriend? Meron. Pero saan siya? Sa Canada. Anila, ikaw talaga, hindi mo kasi sinasama. Wala ka talaga pang bato. Hindi kami naniniwala. Wala kami nakikita. Ikaw naman. Meron, ma'am. Ay, talagang mga sosyalan to mga abay mo. Matahimik lang pero matitinik. Saan mo? Uyab mo saan mo? Saan mo iparehaman ka ng ginaturo na uyab? Dalawa sila. Tapos ikaw, yung doon. Wala ko isa na on. Okay, ikaw. Kinsa mo uyab, ma'am? Wala. Asa siya, ma'am? Natulog? Okay, bye-bye. Okay, our game is kung sino ang hindi makakatch, maiiwan. Pag na-catch, upo. Kaya ikaw, wala kang boyfriend, i-catch mo kasi wala kang kapares. Dito. Kaya dito, mauna ka dito. Kakampi mo ko, hindi kita iniisahan. 1, 2, 3, catch mo na. 1, 2, 3. Wala. Kumakatapo naman si Jovelyn. Yung pong galit niya buong araw, binibigay niya sa bouquet. Energy daw, energy. 1, 2, 3, go! Ay! 1.5 to, 1.5. Okay lang ba? Tapos mo yan? Okay lang, payaman siya. Sige, 40,000 naman yung gala ko. 1, 2, 3! Oh, di ba na-catch mo na? Iba? Ikaw yun, you're out, man. Yab. 5, 6. Oh, saglit lang. Ipakatch nyo nga dito, maawa na kayo. Wala na ako shota. 1, 2, 3, come on! Diba? Jovelyn, too much energy. Sabi nga nila, ha? Excited na daw siya. 1, 2, 3. Lakalidad, dumihig ko, diniganay, palimbyo, diri sa mga bridesmaids. Thank you so much. Sino kaya ang mananalo? Heto ba? Ay, si ma'am na proud na may shota? O si ma'am na walang shota at hahanapan ko siya ng shota ko lang ako. 1, 2, 3! Come on, ladies and gentlemen! Our winner is no other than na nakakatch ng bouquet. Palakpakan po natin siya. Dahil pinako ko ang desisyon. Okay, umupo kayo dito, ma'am. Bride and groom set na ba? All gentlemen, dito po kayo sa harapan. Dahil po yung tatlo po nila dyan. Let's go! Tapos ang pupogi, halos magkakamukha sila. Ano, maghihirapan ka dito. Anong pangalan mo? Ruth Maureen. Ruth Maureen? Maureen. Meron tayong tatlong, ang ganda ng height nila, no, Doremi. Ayusin niyo mga, ang cute niyong tatlo. Ito si Sir, Chang-Chang. Ito si Sir, cute-cute. Ito si Sir, Pak. Okay. Itong tatlong to, pipili ka ng makakapares mo. Pero bago ang lahat, kikilalanin ko muna kay hindi taman ipasubok ay papares na lang. Okay. So, Ini, what's your name? Chris. Chris. Edad? 27. May uyab? Ano po? Saan? Makapresent ka. Asa-aso? Okay. Ilang years na kayo ni ma'am? Sigurado ka na ba sa kanya? Mag-1 pa lang po. Anong binabalak mo sa next year? Ano? Anong binabalak mo? Kasi 1 year pa lang next year. Anong binabalak mo? Hindi ko pa lang. Huwag mo na lang ituloy mo. Picture ka muna dyan. Sir, ano pangalan po natin? Joey. Joraine. Kanaano mo yan si Maureen? Ito ba? Anong tawagan nyo? Alam na namin. Okay, ilang years na kayo mag-shota, sir? 1 year, 6 months. 1 year and 6 months. Ako, tandang-tanda niya. Ang mga lalaki hindi nakakaano yan. Nakaka-remember kung kailan naging sila ilang taon, walang sagot yan. Pero sir, naku, mukhang in love. Tignan natin. O, ano sir? Mukhang antok ka. Busog ba? Magkapatid kayo, sir? Magkamukha kayo. Oo. Pero sa akin, may nagsabi ka pang iba. O, ako pa lang. Pagod ka?
Tingalaman ko nga mga puyat na yung mga pagay mo kayo. Nag-date-date yung gagawin. Okay, so, Maureen, kailangan kitang i-blindfold. Kasi syempre, 1 year and 6 months na kayong magkuya, meaning to say, alam na alam mo kung sino sa kahit pa nakapikit ang iyong mga mata. So, eto si 1, 2, at 3. Alam ko kung sino pinipili mo. Pero tistingan takasuro kahapon. I-blindfold natin. I-blindfold natin. Tignan ko nga kung alam na alam mo. Okay, kasama po ito sa bayad nyo sa akin ngayong hapon at subilin yung pagkalit ng panyo. Hindi ko ata alam ha. Okay, ayaw mo gagalaw ate ha. Alright, ngayon ay babalik-baliktarin ko ang kanilang posisyon. Okay. Balik, ikaw lipat ka dito. Sige, yan. Very good sa number 1. Number 2, lipat. Ay, perfect. Number 3, dun ka. Balik kayo. Balik. Ayan. Ma'am, palibot-libot ko sila, imposible matandaan mo ba ini. Before anything else, ang gusto ko lang naman mapili niya talaga at mapatunayan niya sa atin kung gaano niya kakabisado ang lalaking ito. So, papakinggan po natin isa-isa ang kanilang boses. Ito ha. Sabihin mo, Hi, Maureen. Wala kang ibang sasabihin ha. Hi, Maureen. Ganun lang. 1, 2, 3, go. Hi, Maureen. Ayan, si number 1. Anong pakiramdam mo? Si number 1 ba yung boyfriend mo? Hindi. How about si number 2? Sabihin mo, Hi, Maureen. Hi, Maureen. Oh, hindi na kapag pamangkot ko na. Let's go to number 3. Siya ba? Hi, Maureen. Aba! Dodromantiko ah, yung number 3. Sino? Sabihin mo, 1, 2, or 3? 2. 2? Hala. Hala ka na lain si Sir mo. Sir, okay na lang, Sir? Wala. Dali lang. Okay lang, hindi mo. Ma'am, handa ka ba? Na matutuldukan na ang 1 year at 6 months sa hapon ito. Dahil, hindi na lang si Sir ang pipigil niya. Ano ko? Tabang ka lang. Sir, okay lang naman feeling mo, Sir. Okay lang, hindi? Yes. Okay lang daw. Okay, wala siyang choice eh. Okay, di 1. 1? Pero maliban sa 2, sino ang isa pang number na gumagambala sa'yo? Wala. Ano ka? Swang? Wala. Okay. Is it 1, 2, or 3? 2. 2! Ladies and gentlemen, heto na ang araw! Ang galing. Palakpakan naman natin. Okay, hawakan po natin ang kamay ni Sir. Ayan ma'am, hawak. And 1, 2, 3, ang galing! Congratulations! Ako na ang pinasugin ko kagayin na kasi mo. Dali lang. Sir, dali lang. Ano ba ang mapili ka hindi? Number 2 yun. Na. No. Binibiro ka lang namin. It's really number 2. Congratulations. Sabi niya, nawalan na ako ng boyfriend, nawalan pa ako ng kaibigan.